ayan, sa sound test natin sa ngayon mga paps, no? At iti-test run na rin natin mga paps, papatakbuhin ko. At ayan, pakinggan nyo na lang mga paps. At ang susunod natin na vlog is ay rapid backfire at idle rumble. Mas mauuna yung rapid backfire natin mga paps, kasi nakabili na ako ng pyesa nun. At hintayin nyo na lang mga paps sa susunod na upload. Katapos nitong upload na to, baka yun na yung upload natin mga paps. So ayan, so yung mga paps, dito nang tatapos kasi na-test run na rin natin at sound test na rin. So yun po, I am Orange Pongan TV and I am signing off in just 3, 2, 1, peace.